Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video is magluluto tayo or gagawa tayo ng dynamite. Nakita ko lang to sa isang vlog, so itatry ko. Here are the ingredients. Carrots, onion, bawang, yan, bawang, tapos paminta, egg, yan ating lumpia wrapper, yan, giniling na baboy, then ito siling haba. Tinanggalan ko na siya ng buto, niwa ko siya sa gitna pa, tapos tinanggalan ko ng buto.
Manghang. Ikaw na. Tilaw eh. Tilaw eh. Ya. Dulo pa man ako. Wa pa man isog. Wa pa man unod. Yan. Yan na. Naman. Yan. Anak, anak. Ini suka. Yan. At yun guys, overall nagustuhan naman nila yung ginawa nating dynamite. And okay din naman siya, hindi siya masyadong maanghang kasi tinanggalan ko siya ng mga seeds. And that's it for our vlog for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye bye.